Hello everyone! Good morning, good morning, good morning, and welcome to my channel. So, ito nga, morning. Anong oras? Time check na naman, 8 a.m. At hindi ako morning person, pero I will try my best na taasan yung energy ko para marinig nyo ko, yung boses ko, especially kasi medyo mahina ang aking boses. Ito, nag-edit ako ng video, maglalabas ako ng vlog, maybe every other day, magpo-post ako ng videos. Yan, habang nag-edit, nag-watch ako ng vlog ng aking friend. Pinalitan niya na yung name ng kanyang YouTube channel, Crazy Ilocana, yung vlog niya. Hi sis! So, habang yan ay nagpo-play, nagka-catch up sa mga vlogs ng sinusubscribe kong channel. Nasa na yung, nilalabas ko na pala yung ribs. Yung ribs. Yan, ito-tone na ako. Kasi, frozen siya masyado. Parang bato. September 23. Kakatapos lang namin mag-video call ng kanyang surprise birthday party. Yan. Pagkatapos nito or mamaya, pag medyo hindi na masyadong nilalamig ang lola nyo, mag-house tour tayo. Yan. House tour. Plus, linis. House tour with linis. Okay, see you later. Start na natin ng ating house tour, starting dito sa aming living room. Itong aming living room. Yan yung mga pang gym, pang stretch, pag masakit yung likod. Yan, yung kami, tapos babaliktad. Hindi naman yung ganyan. Upside down. Ito naman, pang pull-ups. Yeah. Treadmill. Yan, may mirror tayo doon. May yoga mat. Mga weights. Yan. Yan sa dulo ng ating living room. Sofa. At meron kami ditong higaan, bed. Kasi yung isang kwarto, dati pang guest room. Yun, pero ginawa naming arts and craft room ko para sa mga kaartihan ko. Nandun lahat yung mga arts and craft. At dito naman sa aming nilalagay ako ng bawal judgment nilagay namin yung mga PlayStation from 1, 2, 3, and 4. Wala pang 5. Ewan ko kung bibili kami ng 5. Pero sabi ko sa kanya, i-display na lang natin yung mga console mo. Sayang naman, nakatago lang, madali siyang masira kung hindi siya naka-display. Dito, naka-display, pwede mo siyang linisin, mga dust. Kaya okay lang. Pero pag nakatago, tapos may mga dust, hindi mo malilinis, diba? Tapos, nandito rin yung mga and charger ng ating controller. Ito naman yung ginagamit namin pang video, okay? Yan, simple lang ang aming living room. Walang masyadong kaartehan. Ito naman, yung table na to, galing sa work niya. Nilagyan ng stain para maging ganyan. Parang professional furniture. Yan ang ginagamit kong table. Pag nandito ako, parang itong bed para sa pusa at aso namin. Dito sila naglalaro. Dito sila nagtatalon. Yan! Yun lang naman. At may mga
candy. Ito yata yung mga ayaw niya. Hindi niya nagustuhan. Ewan ko lang. Pero yung mga gusto niyang pagkain nandito. So, meron kaming candlelight. At naka-display dito yung aking paboritong laruan. Yan. At kung ano-ano pa. At ito nga pala yung mga saglit. Ito yung mga collection niya. Yung yung from vegan, syempre. Talagang from vegan yan. At yung mga lata, yung mga stone, kung saan-saan niya nakuha, shells. What else yan? Ito yung mga collection niya ng mga bato. Walang bato ni Darna. Yan, meron yung from vegan, yung dalawang yun. Dalawa ba? Tatlo. Ayun, tatlo. Yan. Collection niya yung mga yan. Yung mga arrowheads. Meron din dyan. Mga shells. Seashells on the seashore. Mga rocks, mga bottles, yung mga old, mga antique. Yung figure namin nung wedding, sa wedding cake. Siyang namili niya na, hindi ako. Sabi niya, nakakatawa yan. Yan ang bilhin natin. So, yun. Yan ang binili namin. Yan, from dun sa vegan, kung saan siya nag-propose sa akin, doon sa Bantay Tower, Watchtower. Yan. Yung collection niya ng Fallout. Hindi ko alam kung totoo ito eh. Yung aking bouquet na ginawa, handmade. At more seashells. Merong bee doon. At kung ano-ano pa dyan, yung mga ano yun? Serbesa. At nandito pala yung hammock. Hammock, nandito, kasi ginagamit ko lang siya pag yun, okay yung weather sa labas, magpapahangin. That's it. So, ayun lang po ang aming living room. Simple lang, walang kaartehan. Dati ngayon walang masyadong ganap dito. Tapos yung mga gamit niya lang is nasa basement, nakatago, nakakalat. Basta nakalagay lang sa isang box or plastic Tupperware. Tote. Yun. Kaya sabi niya, ilagay na lang natin dito para may konting buhay naman. Pero wala pa akong naisip na ilalagay dito. Kasi hindi naman ako masyadong tumatambay dito sa living room. More on kitchen. So, let's go to our kitchen. Welcome sa aming simpleng, magulong kitchen. So, ito yung stove na ginagamit ko sa pagluluto. Ayun yung knife, mga slow cooker, rice cooker, mga flour, asukal. Dito naman yung pasta, mga noodles. Dito lahat. Dito naman yung mga pasta din, mga sauce, ketchup, yan, Japanese mayo. Dito naman sa kabila ay ang mga sandok na lagi kong ginagamit, mga seasoning. Yan. Mga seasoning din. Salt and pepper at kung ano-ano pa. At more seasoning. Mga liquid seasoning. Mang Tomas, ketchup, toyo, suka. Yan, vegetable oil. At kung ano-ano pang mga seasoning. Oyster sauce. Korean soy sauce. Filipino soy sauce. Yan. Sa taas naman, Indomie, mga box ng noodles.
soy sauce at cereal sa tuktok ng ref. Dito naman, dishwasher, mga plato, mga plastic. Dito, yung mga pipino at mga kamatis na galing sa garden namin. Oven toaster nandito. Plato, baso, tasa. Dito naman sa kabila, nandun yung pusa namin, nakatambay. Mga chicheria, yan kung ano-anong mga snack. Snack namin, snack ng pusa at aso. Aircon na hindi namin ginagamit. Water dispenser, tubig, at pagkain ng cat. Dati may aquarium dyan pero wala na. Dito, yung computer ng hobby ko. Mixer. Yan. Medyo magulo. Mga pagkain at kung ano-ano pa. Dito naman tayo sa aming bedroom. Ito yung side table ng hobby ko. Siyempre may pagkain. Nandun yung 70 shows, ballpen. At sa side ko naman, siyempre may pagkain din, tablet. Yan, lamesa ko din yan pag kumakain. Humidifier at yung wireless fence ng aso namin. Yan, simple lang ang aming bed. Ito naman yung TV. Mahilig kami manood ng TV bago matulog. Dito naman mga sapatos naming dalawa, nandyan lang. Ang simpleng closet namin. Yung damit ko at damit niya. Yan. Wala masyadong damit. Ito naman ang aming restroom. Dito rin sa loob ng bedroom. Ayan. Mga gamot, tissue, yan, mga shampoo dun. Ito naman ang aming bathroom. Yeah, hello. Mga gamit ko, mga lotion, pabango. Gamit niya, dyan. Wala masyadong design ng aming bahay. I think it is built 1960s or 1970s yata. Kaya ang ginagawa ko dyan. Dito naman nilalagay yung mga tuwalya, mga bedsheet, at mga iba pang shampoo, mga scrubber, at mga toilet paper. Ito naman aming shower, bathtub. Ito naman ang aming laundry room. Ang aming washer and dryer. Nandito yung mga panglaban namin, detergent, mga panglinis, nandito. Mga gloves, yan, mga panglinis ng kotse at panglinis sa bahay. Mga boots namin nandyan kasi maputek. At mga pang fishing, mga para sa plants. Ito naman ang aming back porch. Yan. Di naman kami laging pumupunta dito, lalo na ngayon, malamig ang panahon, pero nandito yung mga pang water ng plants, yung hose, yung grilling namin, griller, at may maliit kaming ref dito. Naka-on niya tayo. Panglinis dito sa labas. At ito yung backyard namin sa likuran. Mga strawberries nandito. Mga strawberries yan.
mga kamatis. More kamatis. Ito yung likod ng bahay. Kung saan din kami kinasal, dito lang. Sa likod ng bahay namin. Ito yung maliit naming garden, vegetable garden. Na-harvest na namin yung iba, mga pipino, corn, peas, beans. Ang natira na lang is itong kamatis na ito. Pumunta naman tayo sa basement. Dito pag may hurricane warning, dito ako tumatambay. Kasi yan, yung mga survival kit. Survival kit. Etong aming basement, mga gamit ng hubby ko, old gamit. Yan, mga ibang gamit. Mga karton, yung mga gamit niya sa work. Eto mga scrap, galing sa work niya. Yung mga itatapon na, lalo na tong yan, CCTV na itatapon na, pero may camera pa sa loob. Kinuha na namin. Kinuha niya. Mga gamit niya sa work noon hanggang ngayon. Toolbox. Yung heater namin. Cooler air. Water heater. Mga gamit sa fish. Mga pintura. Yan, daming gamit. Mga pang fishing. Yung pang cut ng tiles, yun yung toolbox. Ang aming garage. Ayan, maraming kung ano-ano scrap. Kasi pwede namin i-DIY. Ito yung aming 4 wheels, go-kart. Go-kart namin. Paikot-ikot lang kami sa bakuran, yan, mga gas, mga metal, wood, kung ano pa, pang linis, pang cut ng wood. Yan. Itong aming garage. Yan, mga nails, kung ano pa. Paglabas ng garage, Tita! Yan, naglalaro si... Ay, hindi, takot pala siya. Ang aming front ng bahay, ang aming bakuran. Saan kami nag-fire ng... Kita! That's it guys for a house tour. Sana nagustuhan nyo tong video na to, at kung nagustuhan nyo, give it a thumbs up and subscribe na din kung hindi pa kayo naka-subscribe. At kung may question kayo, suggestion na gusto nyong i-vlog ko, comment down below and click that bell. And shout out na din sa aking pamangkin na si Kiana. Hi Kiana! See you next time. Bye! Mwah!